Song now. Song ko ni ma'am. At yung kakitaan si brothers and sisters. Child abuse. Come on, ma'am. Child abuse. No, no. Child Hello, abuse. Raisa mo. Artinya yung child abuse, child hipatabid. Beto. Child abuse. Kamu na. Di ba Iba sa ka siya. No. Ang karak ko si Badjo, saan ko ng katirino? Sana all. Yes, no. Yes, no. Yes, please. Pangarara sila bata-bataan. Asis, kaya mo yan. Kayang nabot mo, adlaw kawinon kita, wakutang iyagaran, kamayan makanahusgan. Kaya mo yan. Kay maana, landas din ka sila sa langanon ko, inatay mo, si suwara dyan ko. Kung naratunin kasi, yapag batok kita, nabutukin paglas na karuan. Kung naratunin nasa, nahinag sa kanya, nakapagkita na kita karuan. Sila kasi nasa. Pangarara ko. Kaya na natatay na tulong ko. Ako suko. Ako din magtulong. Say maana, lumbasin ka sila sa kulanganon ko,